Hi guys, maayong adlaw na itong tanan. Kita ninyo akong bangas, no? Yeah. So, I decided to shave it off today. Kasi, grabe, bukat na kayong dagway and bahok kayo. Bahok yung bangas para sa buka. So, I'll be using the wall clipper shaver. So, let's begin. Bahala na ni. Bahala na ni. Sige lang, tubo na to ni. Okay na. Pwede na ni. Alam mo pa, expect na matanaw ko sa lens, no? Kaya gatanaw ko sa akong self sa sa screen. Kutong gapangutan na kung sa nga camera akong igamit, I'm using the Canon G7X. So, I'm not sure. Mapilo mo na ako ni Derero. Ano ta si Elvis Presley, ano? Ako na nangayuhon niya. Okay na ni siguro, no? Pangitas kung dili tiwason ba, no? Pangit kebe. Don't worry. I will show you the before and the after. So, dili lang nako siya gamitan ng clipper, pero ako pag hindi siya gamitan og I'm not sure kung gamit naman ako siya og shave. Pero, yeah. Okay ba na? Okay na ba siya, guys? Asa ko nindot tanawon na ibangas o wala? Wala siguro ibangas, no? Para maklaro yun ang itong skein ba? So that's it. Siguro to grow that bangas again, it will take me 3 to 4 weeks. Ano siya kapaspas, guys. So, yeah, that's it. Later on, ako pag ini siyang smoothen. Ang bugas ang iyong ko eh. So, yeah, there you go, guys. Siguro, ang advice lang nako siguro, no? Guntingan siguro siya una. I don't know, okay. Pwede ka nanulod. Bang. So, yeah, I hope okay na tadang tanan diha, no? So, guys, keep safe. Be healthy. And, I missed you so much.
And hope to see you around very, very, very soon. This too shall pass. Let's continue to pray and just stay at home, please. Please, please, please stay at home. So, mauman na lagi ni. Mauman na lagi ni. So, amping mo diha. Let's just update ourselves. Update ra gid ta diri sa atong social media accounts, no? So, amping. By the way, I would like to greet my friends. Ako mga tito diha sa Viral Multimedia Services and Events. So, yeah, Tito Lex, Tito Kyle, Tito Jokey, Tito Jab, Tito Mark, yeah, and Rigel. Yeah, hi guys. You might be wondering kung isa si Baby Maker, no? Oh my God! Nasa akong dila na, Baby Maker mo si Jeff Talita. Nieta. Jeff Talita di ay, oo. So, yes. Hi guys, amping mo diya. See you very, very soon. And hope mahumanan ni siya kay para makapag-push through na ta sa itong mga projects and all. And I would like to greet all my co-workers sa Giordano. Amping lang mo diha guys. Hope to see you very soon. Our malls will open very soon. And I would like to greet all my friends sa akong events industry, mga suppliers, mahuman na lagi ni. So, bago ta sa itong mga events. Yeah, amping mo diya. Bye. There you go, guys. Yeah, by the way, kato di ang mga friends na ko. No offense sa ako mga friends nga tung tag-asog bangas ha, pero based on my experience, bawaan ko, pero basin na mo'y masuggest diya kung si dili makapabaw sa bangas. Like, sorry kayo guys kung na-offend mo. Pero please let me know kung saan ang dili pagpabaw sa bangas. Siguro, sorry kayo. Yeah, so this is it guys. Clear na itong dagway ba, no? Napaya pa yung mga tag-as yapon nga mga parts, but ato na ning ma-alibyuhan niya. So yeah, bye!